magandang araw sa inyong lahat dyan. Ito na naman tayo para makipagdama kwentuhan. Okay. Ang feature natin ngayon ay ang labanan nila ni Willie Tukuran at saka ni Tonyo. Alam niyo sa totoo lang, matagal ko nang gustong ilabas itong mga labanan ng mga magigiting na player dyan sa mga bandang Kamindanawan. Pero siyempre, hindi ko kasi Hindi natin maiwasan na magkaroon ng alinlangan, no? Kasi dati nag-iisip ako, na baka tong mga pangalan na na inilagay ni Willie dito, eh, baka may hindi mga totoong player to, no? Baka mga ah, hindi totoo tong mga pangalan na to, baka gawa-gawa lang niya. Hindi naman sa nagdududa ako, s'yempre dahil hindi ko kilala, hindi ko pa naririnig, ngayon ko lang narinig eh debaka ah, hindi ko alam kung kung sino nga ba ito. Eh ngayon dahil marami na ang nag-comment. Uh, sinabi nila na kilala daw nila yan. Ito yan, totoo yan. Kaya ngayon wala na yung pag-aalinlangan ko. Kaya uh, ilalabas ko na ito lahat itong mga labanan ng mga taga Mindanao. Ng mga class A player na yan. No? Okay. So itong... Isa sa ilalabas natin ngayon itong labanan nila ni Willie at saka ni Tonyo. Hindi ko to kilala si Tonyo pero may nag-comment. Uh, ang nag-comment ito si Joy Batulan. Shout out sa iyo ng Davao City. Sabi niya kilala daw niya itong si Tonyo, kaibigan daw niya. Okay, kaya ngayon uh, hindi na ako nag-alinlangan na ilabas ito dahil mali ko ba kung sino itong Tonyo. Eh, may nakakakilala pala. Ibig sabihin, Totoo pala itong Tonyo na nakasulat dito. Okay? So, meron pa rin tong isang comment, no? Uh, basahin natin mula kay June Manimog. Shout out sa June Manimog, uh, uh, ang sabi na rito, kung pwede raw yung Luzon board na ginagawa kong video, eh gawin ko na lang daw Visayan board. Ah, uh, siguro hindi pa pala alam ni June Manimog 'to hanggang ngayon. Ah, uh, alam nyo, Sir June Manimog, uh, yung video na ginagawa, ginagawa ko laging dalawa yan. Laging dalawa. Una kong ina-upload yung Visayan Board. Pagkatapos, mga ilang araw, dalawang araw, pangatlong araw, isusunod ko kagad yung Luzon Board. Pero isa lang yon isang content lang yon Binaliktad ko lang yung video. Inedit ko lang yung video. Uh, binaliktad ko, ginagawa kong Luzon Board. Okay, so ibig sabihin, kapag may lumabas ng Luzon Board position, ibig sabihin, tapos na yung Visayan Board na i-upload ko na kasi laging nauuna yung Visayan Board pagkatapos bago yung Luzon Board. Kaya pag may lumabas na Luzon Board, ibig sabihin, meron ng Visayan Board. Okay? At ito pa, may isa pang comment si June Manimog. Pero, shout out muna tayo. Okay, shout out kay Raimundo Riquintina ng Hinigaran Negros Occidental. Yun, mula alas 8 hanggang alas 12. Pinapanood ako nito. Maraming salamat sa suporta. Shout out din kay George Laserna. Okay, shout out din kay Ela Caranto ng Mamihan Rahat matanda, divisoria, yes. Shoutout din kay Sefriano Tago ng Tangub City, Misamis Occidental, okay. Shoutout din kay Ande Tadeo, yun. Shoutout din kay Julie Del Mundo ng Pangasinan, yes. At shout out din kay Hernando Asentista. Okay. Shout out din kay Pepians ng Gitago Misamis Oriental. Okay. Shout out din kay Rafi Katad. All right. Shout din kay Nijo Yola ng Aklan. Hmm. At shout out din kay Vincent Celosia alias Titing. Ewan ko lang kung titing lambot o titing tigas. Basta titing ng Lapu-Lapu City. Okay. ah, uh, maraming salamat ka pala dun sa mga lahat ang nag-comment doon sa mga damista ng Mindanao na hindi ko kilala. Ngayon, alam ko na na totoo pala itong mga pangalan na to. Maraming salamat sa mga impormasyon. Okay, wag na natin patagalin. May shout out pa ulit mamaya. <laughs> okay, ito yung isa pang comment ni June Manimog. Tungkol to doon sa pinakita kong nakaraang video. Yung labanan nila ni Dama King versus Boy in Chick. Yung game 6. Uh, game no? Huh? Okay, ipakita natin ha. Kasi sabi niya meron daw tabla. Pero palagi ko naman okay lang na mayroong tabla kasi hindi ko naman sinabi na talo, di ba, nung nakarang video. Wala naman akong sinabi na talo, you know. Ang sabi ko, lamang. Siyempre, pag sinabing lamang, may panalo, may, may tabla. Kaya lang, pag sinabi kasing lamang, ibig sabihin, mas marami yung panalo. Tapos kung makatabla, pahirap, no? Okay, ito, pakita natin ha. Ito yung uh, posisyon ni Boyinchik. Ito yung kay Dama King, no? Okay, tumira si Boyinchik ng 115. Tapos nag-214 si Dama King. 6-1 naman. Yung dilaw. Nag-7-2 si Dama King. 1-16. Yan. Tapos nag-313 si Dama King. Kain. Kain din atras si Dama King. Yan. Nag-16-14 si Inchik. Kain naman. Kain din. Okay. Saka naman tumira si Dama King ng 116. Yan. 5-4 naman si Inchik. Hmm. Nag-16-13 si Dama King. 4-16 naman si Buinchik. Tapos nag-5-1 si Dama King. 9-5 naman si Inchik. 9-5 din si Dama King. Saka naman tumira ng 215 para hindi na ito makapunta dito tumira naman ng 416 si Dama King. Tapos dito naman na 116 si Inchik. Saka naman ngayon tumira ng 73. Pagkatapos si Nayang naman ng 1613, nag 54 naman si Dama King. Siyempre kain. 13 7 kain naman ang uh, 12 16. Ayan. Ngayon, ang ginawa naman ni Inchik, dito niya sinayang. Ha? No? Ayan. E di siyempre, lugi na lang isa si Buinchik. Tapos, itinabi naman dito ni Dama King. Na sabi nga ni Dama King dun sa kanyang vlog, na maring pasok na pala siya dun sa libro ni Inchik. Kasi kahit lugi ng isa, pero maraming trap, no? Ah, nasa posisyon yung yung dilaw. Okay, so ang tinira naman ay tinira naman yung 6-2. Ngayon sa ganyang porma dito na nag-comment si Jun Manimog. ah kapag ka tinira yung Ito lanse, di ba? Papakain to, tapos ititira to, pagkain dito, pasok na. hindi e medyo mahirapan ang katabla yung kalaban. Na? So, pag ito naman ang tinira, ganun pa rin ipapakain to. Pagkatapos, kakain ng gano'n. O, dadalaway, punta rito. Pareho lang, no? Okay. Ang sinabi dito ni, ni Jun Manimog, na may tablaan, may, mukhang may tablaan daw dito. Yan. Yeah. Okay, Diyan, dyan naman sa part na yan, pag nagtira ng 10-5, sinabi ko naman na, na maaring may tablaan, na hindi ko lang nakita. No? Uh, ang sabi ko lang, sa ganyang posisyon, lamang yung, dilaw sa posisyon. No? Pero, uh, lamang, ibig sabihin, uh, kung may tablaan, pahirapan. Yeah? Okay, so, ang gagawin ngayon ng dilaw, it to, siyempre. Di ba? Pagkatapos, ipapakain yan, kakain to, kakain din to. O di kitang kita ng resulta, papakain to. Ha? Kain yan, tapos kakain ng dalawa si Inche. Kumain naman dito yung si Dama King. 12 to naman si Inche. Ayan. Sa ganyang purmada, meron talaga, maring merong tabla. Hindi ko na lang tinapos, no? Pero hindi ka na matatalo, no? Dahil sa ganyang pormada, pag ikaw may hawak ng yellow, tumabla man, okay lang. Di baling tumabla, no? Basta huwag lang matalo. Okay, so ang ginawa naman dito, ah, pagkakain, pwede tumira dito. separate rugi ng isa, no? Kaya maniniguro ka ng pagdama. Ayan. Tapos, pwedeng itira to dito. Tapos, dadama. Yan. Pagka dama, siyempre tatakpan to papakain, no? Papakain na na. Ha? Dadalawan, kaya tatakpan to. Ayan. Ngayon dito, kapag ka nagkamali ka, pag nilagay mo to dito, mabilis na yung tablahan. No? Kasi ititira lang to. Ayan, mahirapan ka na kung paano mo susolusyon na yan. Ibalik natin, ha? Ayan, pag ganyan ang ginawa, mabilis yung tablahan. Kaya ang gagawin, steady mo lang muna yung yung picha mo dyan, yung dama mo dyan, steady mo lang. Maring may tablahan yung ganyang pormada, no? Pero, ibig sabihin, mas maganda na doon mo iposisyon sa mahirap yung tablahan. Kesa doon mo ilagay sa posisyon na mabilis ang tablahan. Siyempre, doon mo ilagay sa mahirap ang tablahan dahil baka mamaya magkamali yung kalaban ng pagtira o kaya mablander, edi, panalo, no? Halimbawa, sa ganyang pormada. Ah, uh, ang ititira mo ay 10-6. So, anong pwede niya? Hindi niya ito pwedeng alisin pa. Di ba? Dahil pwede mo itong itira pagkakain ng ganun, madadalawa mo. No? Okay, sa so, ang gagawin niya, ito ang malamang na ititira. Ito or ito. No? Okay, kung ito ang ititira niya, pwede mong itira ito. Ah, uh, ito, ito, ito. ito. Yan. Yeah. Ngayon, sa kanyang formada, meron ng isang inaabangan yung dilaw. Na, pag nagkamali ka ng tulak, hindi na makakatabla yung blue. Kung halimbawa sa ganyang formada, ang ititira ay 416, ah, wala na. Talo na talaga yung yung blue dyan, no? Ito na lang ititira mo. O, oh, yan. O, oh, pa titira yung yung blue. Pag itong tinira niya, papakain mo lang to, no? Pag galing mo, gumanyan siya, o, papakain mo lang to. O, titalo na. na? Okay, kung halimbawa, ito naman, dadalawahin. Pagka, ito naman, tatatluhin. So, ito lang yung best na tira niya. O, yan. At pag yan ang tinira niya, o, talo. Na? So, gagano mo lang to. ay ito. Yan. Ha? Pagkain niya, tapos, saka mo ito ibibigay ito. O, yan. Tapos kakain siya ng dalawa. O makikita mo sa dalawa, tatlo, apat. Kain apat. Isa lang ang matitira. No? Okay. So, ganun ang mangyayari. Pag yun ang tinira. Pero pag, ibalik natin na, Balik natin. Yan. Sa ganyang position, ito, ganyan yan, ano? Sa ganyang position, pag tinira yung 416, ito na titira. Matatalo na siya. No? Pero pagka ito ang tinira, oh yan, dyan may tabla pa. Pagka yan ang tinira. Kaya yan ang sabi ko na kapag kahit tablahan yung posisyon, mas maganda na doon mo ilagay sa yung mahirap na tablahan kasi mari pa siyang magkamali. Kung minsan nga, kahit na doon sa mabilis sa tablahan, nagkakamali pa yung, yung player, di ba? Okay, so huwag na natin patagalin ha. Doon na tayo sa labanan nila ni Willie versus Tonyo. Okay, shout out na ulit tayo ha. Okay, shout out kay Bert Fronda ng Batangas. All right, shout out din kay Toto Hangod. <laughs> shout out din kay Ivan Salazar. Mm. Shoutout kay Mario Sabalvaro Yes. At shoutout kay Jason Cabigin. Yoon. Shoutout din kay Robertski Mula. All right. Shoutout kay Elmer Gansan All right. Shoutout kay Roy Kirante ng Israel. Okay. Shoutout kay Ruben Gaum. Mm. Shoutout kay Alan Lungay. Yes. At shoutout kay Jul Julich Bulahan. yun. At shout out kay Juven Tagulimot. All right. Huwag na natin patagalin pero may shout out pa ulit mamaya. Okay. Dito na tayo sa ating main event. Ha? Laban ng Willie Tukuran versus Tonyo. Okay. Hulaan nyo. Sino kaya ang panalo sa laban ng ito? Sayang. Walang second game. Isa lang yung nakasulat dito kaya isa lang ang isang laban lang ang may papakita natin sa inyo. Hmm? Okay, itong yellow ito yung kay Tonyo. Itong blue, ito yung kay Willie. Unang sulong si Tonyo. Tumira ng 116. 150 naman kay Willie. 240 naman si Tonyo. 51 si Willie. 1630 naman si Tonyo. 160 naman si Willie. 330 naman si Tonyo. Kain si Willie ng 16-2. Kumain ng dalawa. Kain naman si Willie ng 6-16. kain naman si Tonyo. Hmm. Sinayang. 10-5. 8-3. E, si Willie ah, si Tonyo. Kain si Willie 3-30 naman si Tonyo. Yeah. Pag tira ng 313, saka naman yung tumira si Willie ng 214. Okay. 117 naman si Tonyo. 95 naman si Willie. 73 naman si Tonyo. Yon. Tumira naman ang 51. Yung blue. Dito naman yung dilaw sa 12 128. Sa kanyang pormada kaya tinira dito para makontrol tong dalawang ito ay to to para makontrol to no ah uh, pag dito kasi kapag ka gumanon, ititira to lance kahit alin ang kainin no malulugi yung kalaban kaya kontrolado tong 416 kaya ang tinira ni Willy etong 1415 15 yeah. ang sagot naman ni Tonyo tumira ng 61 yon ngayon sa ganyang formada kung natatanda niyo kung sino yung nakasubaybay nung mga video ko na yung tutorial video ko, yung part 1 ng tutorial. Hawig, di ba? Hawig yung formada. Ang pagkakaiba lang sa tutorial ko, ito yung first move yung sa taas. Second move yung sa baba. Pero sa laban ng ito, ito yung first move sa baba. Yung sa taas naman ang second move. Na kapag ka ganyan yung dito sa Manila kapag kayong ganyang tirahan, halimbawa yung yung sa libro, yung binalita yung position, pero nag first move yung second move, ang tawag nang dito ay saliwa, no? Saliwa na tira. Uh, kung titingnan, hawig lang. Akala mo yun na pero hawig lang. Pero atrasado ng isang move, no? Okay. So, dito sa formada nito, ang tinira ni Willie ay 152. Yan. Pagkatapos tumira naman ang 416 si Tonyo. Okay, so sa kanyang formada dalawa na lang ang pwedeng pagpilian at tira ni Willie 7-2 or 11-6. So, tinira ni Willie ay 11-6. Okay, yan. Tumira naman ngayon ng 5-4 si Tonyo. Ngayon, tingnan nyo yung formada. Pag-aralan nyo. Wala na pwedeng ibang itira. Isang bato na lang ang pwede niya itira, di ba? Hindi niya maitira ito kasi lalansihin. Eh, hindi rin ito pwedeng itira. Hindi rin ito. Ito lang talaga, oh. 6-2 lang. No? No choice na tira. Ang tinira naman ngayon ni Tonyo, Nag 10-5 Ah, yan Okay, tingnan nyo ngayon yung formada Wala nang pwedeng itira si Willie Pag ito, lance Dito, lance Kaya ang ginawa ni Willie Tumira ng 15-15 Yan Lugi na lang isa si Willie, di ba? Kumain ng dalawa Atras dito naman si Atras ng kain si Willie Okay, ngayon sa kanyang formada, hindi ito pinakain ni Tonyo. Na? No? Hindi niya ito pinakain dahil pagka pinakain niya, kakain doon, mababawi yung lugi. Ang ginawa ni Tonyo, dito siya tumira. Oh. Nag-5-1. So, ang ginawa naman ngayon, ah uh, ito ang tinira ni Willie. Nag-3-14. So, tinira naman ito ngayon. Dito niyo, sinayan niya. Oh. Siyempre, oh, wala nang lusot. Ma Madadagdagan na naman yung lugi. Ang sinagot naman ni Willie, ito, 7-3. Hmm. Kumain naman ang dalawa. Wala na. Tatlo na yung lugi. You know? Tsaka tumira dito si Willie. Kain na naman. Nako. Apat na yung lugi. Ha? Pagkatapos, dumama dito si Willie sa 11. 6-11. O oh, yan. Yeah. Pagdama sa 6-11, ang tinira naman ni Tonyo, tumira siya ng 15-1. Ngayon dito sa ganyang formada, wala nang ibang magandang itira yata dito ang ang blue. No? Ang tinira ni Willie, ay 3. Pero dyan, sa tira ni Willie yan, tapos na yung laro. No? Wala na. Nagkatalo na. Anong ginawa ni Tonyo? tumira ng 1316. Kain. No? Yan. Tapos tinira tong A3. Kain tatlo. No? One, two, three. O. Oh. Sa dalawa, tatlo. O, oh, di kakain. Dama. O, oh, yan. O, oh, ganyan na yung resulta. Resign na si Willie talo si Willie doon sa laban na yun. Kaya nga, sa, sa, kaya sabi ko eh, sayang walang game 2, walang game 3. Walang nilagay si Willie. Isang laro lang yung nilagay niya siguro. Nirecord ni Willie itong labanan nila para hindi niya makalimutan na talo pala siya, talo pala siya sa ganung posisyon. Na? No? Okay. So, bigyan natin ng analysis kung saan natalo si Willie. Dahil palagay ko, meron akong nakita na tablahan na dapat hindi umabot sa ganung paraan. Pero shout out muna. Okay, shout out kay Mario Argao, aka FJR Abrigana. Yes. Shout out naman natin yung mga vlogger gaya nina Damaking TV. Hmm. Shout out sa JC Abale Kadamista. Okay, shout out din sa Kadamista TV. Hmm. Shout out din sa Philippine Dama Tutorial. Yes. Shout out din sa Batang Colon. Mm hmm. At shoutout din sa Pinoy Dama TV. Okay? At shoutout din sa Larry Dama PG. Yes. Okay, diretso na tayo para di na magtagal. Okay. Bigyan naman natin ng konting review kung saan ang nagpatalo na tira ni Willie. Ito, no? Ulitin natin ha. Ayan. Diyan na. No? Uh, sa kanyang posisyon, palagay ko, ang nagpatalo kay Willie, itong tira niyang 11-6. Kasi, wala na eh. Pag tira niya ng 11-6, wala na siyang pwedeng ibang itira, kundi itong bato na lang na yan. Sa tingin ko, may tabla siguro to kung ito ang tinira ni Willie. Tapos maganda pa yung posisyon niya. No? Uh, pinangkain to, kain si Willie dito. O oh, yan. Asan pa ba dyan ang, ang magandang itira ng blue? Ay, ng yellow o ng dilaw. Pwedeng 5-4, pwedeng 16-13. Eh, pagka 5-4, mukhang maiipit yung dilaw dahil titira ng 13, kaya uunahan to. Hmm. Siyempre, tatakpan lang muna. Ha? Hindi pwedeng mag-3-14 dahil dadalawahin. Eh, kung igagano naman to, Oh, yan. Tapos titira kayo dito. Pwedeng dito or pwedeng dito. Ha? So, alin man ang ititira ng dilaw? Sa tingin ko, hindi pa matatalo yung kay Willie May laban pa. Ha? Okay, kung alin dito ay titira. O oh, di walang ibang pwedeng itira ang ang blue. Ito lang. Ha? Hindi to pwede. Ito hindi rin pwede. Hindi rin pwede. Hindi rin... Pwede. Oh, ito lang talaga. Oh, yan may choice pa yung yung dilaw. Pwede niyang padalawahin dito, no? O pwede niyang takpan. Yang ganyan. O ano pang pwede pang itira ng di, ng blue? Pwede siyang tumira dito. O. O nga sa ganyang formada. Hindi agrabyado, di ba? Mukhang may may laban pa yung blue. Marami pang ititira ang blue. O pwede pa siyang makapagpatras kung gugustuhin niya. Ito, pwede pang umatras pa dito. Baka lalo pang lumakas yung blue. Okay, so, yun lang. No? Yun ang nakita ko na malamang yun ang nagpatalo kay Willie na tira. Yung pagtira niya ng 11-6. Dapat pala 7-2. No? Para uh, dikdikan pa rin ang labanan. Okay, so, ang ganyan na lang muna tayo. No? Sayang, walang game 2. Hindi natin nakita kung paano nakaganti si Willie. No? Okay. Uh, sa next episode, Baka ibalik ko lang muna yung karugtong ng tutorial ko, yung 115 versus 214 mula sa aklat ni Boy Inchik. Ha? Pagkatapos, saka ko naman isunod yung labanan ni Carpo at saka ni Boy Inchik. Maganda yun. Mahaba yung labanan nila. Para mga, mga bigating damista ng Mindanao. Okay. Meron ding nag-request na kung pwede raw, bigyan ko raw ng nang review o ng analysis yung labanan nila ni itong laban ng bago nila ni Dama King at saka ni Joy Joy Pagadian. At tignan natin kung meron pa tayong time kasi sa ngayon medyo busy-busy ako. Hirap ako sa time ngayon dahil gawaan ng Ridge. No? Kaya nakapokus muna ako sa trabaho. Kaya nga bila akong makapag-upload uh, ng video ngayon. Okay, so hanggang dito na lang muna tayo. Hanggang sa muli.